kahit subscriber irat na muta. $40. 40. Upcoming awang mo tu ni lo ni sila na. Itu ba 0 views the moon. Pero view nu ha. Nan mohan de nani video ko ide. Line hit ke hapu. Kan hapto ka na 120 subscriber ka nito. Adalah sa Saan ka? Saan? Saan mo tawa sa ka? Itia ito na bola. 120. Ampahing Sultan. Sinahi guli, cincin langgen.